Ang bayan ng Silang ay ang ina ng majority ng mga bayan sa Cavite. Nananatili po itong primera klaseng munisipalidad dito sa aming lalawigan. Ito po'y binubuo ng 64 na mga barangay. Tampok po rito ay ang napakagagandang mga tanawin at malamig na klima. Libangan na ho ng mga residente pagtatanim at paghahayupan. Ngunit kung atin hong ipagpapalagay ang Silang bilang ina ng lalawigan, bakit ho kaya ito iniwan ng kanyang mga anak at mga naging apo? Sa video pong ito'y ating susubuking alamin kung papaano nga ho ba nagsimula ang bayan ng Silang. Ano ho kaya ang uri ng pamumuhay sa panahon na yon? Halina't samahan niyo po akong maglakbay sa panahon ng ating mga ingkong at lelang. Ito nga ho pala ang channel tungkol sa pinagmula ng mga lugar. Umpisahan na ho natin ang kwento noong araw. Ang Nung Araw channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating reference sources sa description box. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Ang bayan po ng Silang ay pinaniniwala ang pangalawa sa pinakamatandang bayan sa ating lalawigan. Alam niyo ho bang tinagurian ito nung araw bilang metropolis dahil sa gahigante pong land area nito? Ayon sa Museo de Silan, noong unang panahon may mag-asawang taga Borneo na napadpad sa ating probinsya. Sila po'y sinagat Hinigiw at Dayang Kaliwanag na dumaong sa lawa ng Bonbon na kung tawagin po ngayon Taal Lake. Suportado po ang claim na ito ng librong The Mysteries of Taal, A Philippine Volcano and Lake, Her Sea Life and Lost Towns, ni Ginoong Thomas Rex Hargrove, isang American agricultural scientist at isa ring mamamahayag. Isa lang po ang mag-asawang ito sa tribo na kung tawagin ay Sea Wanderers, na sakay ng isang dambuhalang bangka na kung tawagin naman po'y balangay. Tinitignan din po ang posibilidad na bumaybay rin ho ang mga ito sa isang naglahong lagusan mula sa South China Sea na direktang pasilang. Ang mag-asawang ito po'y binigyan ng 7 mga supling. Ito po'y sina Gat Pandan, Gat Pogpog, Gat Pelayo, Gat Mamagtay, Gat Amatong, Gat Katumula at Gat Amakit. Ngunit nang sila po'y maghustong gulang na, nagkaroon po ng hidwaan ng magkakapatid na ito. Kaya't ang 6 po'y lumayo at namuhay sa iba't ibang mga lugar. Habang nanatili po sa Silang ay si Gat Pandan. Pinaniniwalaan pong ang angkan ni Gat Pandan ang nangagtaguyod na ng bayang ito sa mahabang panahon. May 2 teorya naman ho o matandang kwento na nagpasalin-salin na sa mga henerasyon ng mga Taal na taga-Silang. Una ho'y ang Silangan, Silanganan o Dulong Silangan na posisyon o pagkakahimpil ho ng bayang ito na pirmeng matatagpuan sa silangang bahagi ng Cavite. Dito po tanaw ng mga kalapit na bayan ang dalisay na pagsikat ng Haring Araw. Pangalawa naman po ay naganap ng isang umaga nang ang nagmumukos-mukos pa hong mga residente ay nagulantang sa biglaang pagsulpot o pagtubo ng simbahan nito. Dito naman po nagmula ang sumilang o isinilang. Ayon po sa pananaliksik ng mga taga-Silang, napag-alaman po nila na ang bayang ito ay mayroong 4 na foundation dates. Ito po ang petsa o taon na tumutukoy sa gulang o pagkakatatag ng kanilang lugar. Una po ay sa talaan ng pamahalaang bayan. Ito po ay taong 1571. Pangalawa naman po ay mula sa nakalap ng Silang Public School Teachers noong 1953 na nagsasabing 1575 po naman ito na itatag. Samantalang pangatlo naman ho at pang-apat ay mga taong 1585 at 1595 kung saan nagmula po ito sa mga nakalap na dokumento mula sa kumbento ng Imus na posible pong pagkakaganap ng unang binyagang bayan o pagkakatatag ng parokya nito. Bagamat marami ho'y may agam-agam na kinakailangan pa raw po marahil ng marami pang pananaliksik at pag-aaral. Ito naman pong mga tala na ito'y gabay lamang ng lahat sa malalim pang pinagsimulan ng bayan ng Silang. Sa makatwid, ibig sabihin po lamang na siguro'y mas matanda pa nga ho talaga ang edad ng Silang sa inaakala ng lahat. May pag-aaral pa nga pong nabanggit ang historian na si Luciano Santiago
na nasasako po ang sinaunang lupain ng silang dati ng probinsya ng Tondo mula ika-16 hanggang ika-17 siglo. Sa pagkakapadpad ng mga konkistadores, sinyalis ito ng panibagong kabanata sa silang. Dito na po ito kinilala bilang isang pueblo o bayan at tinawag na Pueblo de Silan. Hindi po naglaoy sinimulan ng mga paring Pransiskano na gawing mga Katoliko ang mga taga-silang at ito po'y nangyari taong 1585. Lumipas ho ang 10 taon at itinayo naman nila ang kapilya na yari na sa mga light materials. Kasabay po nito ay isang maliit na eskwelahan na para lamang sa mga lalaki noong February 3, 1595. Ang naging unang patron ng Pueblo de Silan ay wala pong iba kundi si San Diego de Alcala. May 1599, nang alisin po ni Villalobos ang mga Pransiskanong pare sa silang at humalili po rito ay ang mga paring Heswita. Taong 1603 nang nilamon ho ng sunog ang mga itinuturing na unang kapilya at eskwelahan sa silang. Kalaunay inirelocate na ho ang mga ito sa kasalukuyan na po nilang kinalalagyan. Ipinorma na ho sa mga semento at mga bato ang bagong parokya ng silang. Itinaguyod po ito ng 2 taon hanggang 1639. Habang sa record ng Museo de Silan, ito po na may 1645. Nagmula po ang mga infrastructure project na ito sa mga kontribusyon ng mga residente na noon po'y 2,000 pa lamang sa kabuuan. Dito na rin po napalitan ang patron ng kanilang parokya. Mula po kay San Diego de Alcala ay naging si Nuestra Señora de Candelaria na po ito taong 1640. Isinailalim po ang mga lupain ng silang sa enkomienda at polo i-serbisyo. Bagamat pinaniniwalaan na ang mga residente po noon ay nagsisipagbayad ng buwis o tributo at nakasalang sa mga sapilitang paggawa. Habang sunod-sunod po itong pinamumunuan ng mga konkistadores may posibilidad naman po na sila'y exempted na dito. Bakit po? Ito po'y dahil sa angkan ng mga Mohika. Si Mohika po ay pinaniniwalaang mataas na tao sa ating lipunan bago at matapos pong masakop tayo ng mga Kastila. Siya lang naman po ay kahanay nila Lakandula ng Tondo at Raha Matanda ng Maynila. Ayon po sa pahayag ng historia na si Ginoong Luciano Santiago sa kanyang The Lineage of Mojica, the Super Principalia of Cavite from 1677 to 1898. Ang ligasiya ng angkan ng Mojica ay bukod tangi po kung tutuusin. Kung saan mapalalaki o mapababae sa kanila ay tinuturing ng mga aristokrato. Taal ng silang si Don Pedro de Mojica. Ang kanyang mga ninuno ay nag-ugat sa Pampanga. Ang malaking misyon para po sa Society of Jesus ng mga Heswita sa Maynila ay isinasagawa din po dito sa silang. Ito po ay napangasiwaan ng panganay ni Don Pedrong si Ignacio de Mojica na ipinagpapalagay ring naging gobernador sa bayang ito at sa Indang, Kalaunan. 1650s po nang maging gobernador sa silang si Don Braulio de Mojica na mas kilala noon sa tawag na Kapitan Baro. Siya po ang ama ni Don Pedro. Hindi po naging madali ang kanyang panunungkulan sapagkat noong panahon po na iyo'y inuutik-utik na ng 7 taong tagtuyot ang bansa. Nanuyo po ang mga pananim maging ang mga ilog, sapa at bukal. Marami sa mga residente nooy nagbaka sakali at lumipat po sa ibang mga lugar. Dahilan rin marahil ng pagkadismaya kung bakit ang kanyang anak na si Don Pedro ay sumabak po sa komandansya militar at kalaunay maging alferes pa o standard bearer ng kanyang military unit. Kasabay po ng pagtatapos ng mapaminsalang tagtuyot ay humiwalay po ang Indang sa silang at marami sa mga angkan ng mga Mohika ay sa Indang na po na malagi na nag-umpisa kay Padre Ignacio. Kinilala bilang kapitan sa komandansya at humalili sa panunungkulan ng ama si Kapitan Pedro sa silang noong April 7, 1666 sa ilalim pa rin ng probinsya ng Tondo Mayor, Kapitan Don Luis de Aduna. Noong panahon po na pahintulutan ng hari ng Espanya ang mga alagad ng simbahan upang pag-arian ang mga ilang lupaing enkomienda, abay na alarma ho ang mga taga-silang. Napuwersa ho sila na gumawa ng inisyatibo para mapigilang pag-ariin ng mga praile ang kanilang bayan. March 9, 1746, nang aprobahan ang pagbili ng mga mamamayan ng silang sa kanilang mga sariling lupain sa halagang 2,000 pesetas. Ang sinaunang lupain po noon ng silang ay lumiligid ho mula sa City of Carmona hanggang sa bayan ng Ternate.
May tinitignan din pong posibilidad na umaabot pa nga ho ito hanggang sa bayan ng Tabuco noon o City of Cabuyao ngayon. Alam niyo ho bang bago pa ho magkaroon ng kani-kanilang mga mother towns ang ilan sa mga bayan natin sa Cavite, sila po muna ay nasasakop noon ng bayan ng Silang? Sa katunayan po, dahil nga po sa sobrang laki ng silang noong araw, marahil ay hindi na nito kinayang pangasiwaan at tutukan ang mga nasasaklaw nitong mga sitio o baryo. Ang lahat po ng pangangailangan ng mga mamamayan nooy matatagpuan lamang sa poblasyon ng Silang. Magmula ho sa simbahan, paaralan, pagamutang bayan, palengke, sementeryo at maging sa pamahalaang bayan. Naglalakihan po marahil ang mga hita ng mga ninuno natin noon, kalalakad, sapagkat majority ho ng tao noon nagsisipaglakad lang kahit gaano pa ho ito kalayo. Alam naman ho nating sa hirap ng buhay nung araw, hindi ho naman lahat afford ang kalabaw o kabayo para sa maginhawang paglalakbay. Sa makakain naman ho'y hindi sila maselan. Nariyan po ang mga root crops, saging na saba at mga punong kahoy. Kung kukulangin ho sa bigas, hinahaluan po nila ito ng mais. Siguro'y tama na nga lang ho na ang iba'y nakikisuyo o nakikisabay na lang kung may makaluluwas ng bayan. Pero abala ho sigurong matatawag noon ang pagre-renew ng sedula dahil kada linggo daw po ito. Datapot mahigpit pong sobra ang mga gwardiya sibil ay kinakailangan po talaga ang pagre-renew. Baka sila mapagbintang ang rebelde o mga tagalabas. Yun nga daw pong mga taga-malalayo isinusulat na lang sa kalendaryo ang mga birth dates ng kanilang mga bagong silang na sanggol. Yung iba naman ho'y sinasaulo na lang nila ang petsa ng kapanganakan. Bagay na agad ninyong mapapansin sa hindi pagkakatulad ng inyong nalalamang kaarawan sa inyong NSO ngayon. Gayun din naman ho kung sila'y may patay. Ang ilan po sa mga residente nooy tawid ilog pa ho, na kung malas-malasin pa ho'y sinasabayan pa ng bagyo o malakas na pag-ulan kung kailan ililibing na. Ang kanilahong mga patay ay namamaho sa pagkaka-standby. At kung panahon naman po ng tag-init, marahil po'y ilan na lang sa mga taal ng taga-Silang ngayon ang nakakaalala sa kanilang paglulutrina. Dumating po ang panahon na hinog ang ilan sa mga sityo sa Silang at nag-asam na kumawala sa kanyang mga sanga. Unti-unti po'y naglaglaga ng mga bunga na ito upang maging isang ganap na ring mga puno. Ayon kay Monsignor Cornelio Matanggihan tungkol sa kanyang maikling sanaysay sa simbahan ng St. Gregory the Great sa Indang, Cavite, unang humuwalay po ay ang Nooy Indan na ngayoy bayan ng Indang sa Silang noong 1655. Sumunod po ay ang Madagundong na ngayon ay Maragondon noong 1727. Pangatlo po ay ang San Francisco de Malabon na ngayoy General Trias noong 1748. Pang-apat po ay ang Latag na ngayoy City of Carmona noong 1857. At ang panghuli ay ang Masilao na ngayon ay Amadeo taong 1872. Nagkaroon din po ng kani-kanilang mga sitio o baryo ang mga ito na kalaunay nakapagsarilit naging isang bayan din. Sa Indang po'y may isang baryo na kung tawagin nung araw ay Lumapong. Ito na po ngayon ang bayan ng Alfonso. Nahiwalay po ito taong 1858. Sumunod po ang Gahitan na ngayon ay Mendez taong 1881. Sa Maragondon po nanggaling po diyan ang Naik at nahiwalay noong 1869. Bara na ngayon ay Ternate 1857. Bailen na ngayon po'y bayan ng General Emilio Aguinaldo taong 1858. At Panitan na naging Magallanes taong 1879. Sa Gentry, meron po tayong Tansa taong 1760. At Salinas na ngayoy bayan ng Rosario taong 1845. Ang bayan po ng Tansa ay nagluwal din ng isa pang bayan. Ito po ay ang Quintana na ngayoy ating Kapitolyo, ang City of Trece Martires, 1955. Ang Baryo Latag na ngayon ay City of Carmona. Nagluwal ang Carmona ng Carmona Resettlement Project na kinabibilangan po ng dalawang distrito ng kabilang baybay, ang San Gabriel at San Jose. Ito na po ang pinakabatang bayan sa ating lalawigan, ang bayan ng General Mariano Alvarez taong 1981, habang itinatagpo noong 1938 ang Tagaytay City na pinagtulungang mabuo ng mga bayan ng Mendez, Indang, Amadeo at Silang. Nadagdagan pa nga po ito taong 1941 nang ipaubaya ng Alfonso at Talisay, Batangas ang ilan sa kanilang mga teritoryo. Ako po'y hindi eksperto sa mga ganitong bagay. Ito po'y obserbasyon ko lamang bilang isang masunuring mamamayan. Ngunit kung atin pong susuriing mabuti, marahil nga po'y tunay na ang Silang Cavite ay ang siyang ina ng majority ng mga bayan dito sa ating lalawigan.
Isang malaking karangalan para sa isang bayang kinagisnan na natin simulat sa pool ng kamusmusan. Nagluwal sa kanyang mga anak, humubog at nag-aruga sa kanyang mga pormerong nasasakupan, sumapit sa kani-kanilang hustong gulang, at bumuo ng sari-sariling pamayanan. Nagpaubaya ang inang hayaang makatindig sa sariling mga paa at nangagkaapo pangaho ng lumaon. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.